break, yung break. Tayo pre. Kasi kung taguhin ng protection. Ang tandaan. Eh, yung una lang. Doon, doon. Saan? Doon daw. Doon sa side. Kailangan di-declare ha? Pag ano, pag 8 ball. Pag finals naman, ano na, lahat. Namunang pa tayo yata. Pwede game naman. Pwede, tama nga rin. Kailangan yung paa nasa lapat ka. Left side. Tama yan. Pero pag friendly game to. Ayan namin! Oh! Winning shot! Sakto na eh! Wala eh! Sakto na eh! Ay! Ay na! Pinagapan? Tama si Will! Will! Talaga ano yan? Talaga dahan-dahan. Grabe. Oo, akala ko ito eh. Grabe ka, Will. Grabe naman. Love you, Will.